Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Tiki Victoriano, isang third-year graduating Associate in the Arts student from the UP College of Music. Kasama ko po ngayong araw ang guitar faculty member na si Solaiman, Jamisolamin. Ang kanyang palayaw para sa mga nakakakilala sa kanya ay Eman, or para sa aming mga estudyante niya sa college, Sir Eman. So, magandang araw po, Sir Eman. Magandang araw din. Tiki. Yeah. Si Sir Eman ay isang faculty member ng UP College of Music. At through the course of his teachings sa UP, marami siya nagawa. Tulad ng nakatulong siya mag-found ng Guitar Guild sa UP College of Music. Ito po ang guitar ensemble group ng Music Education Department. Nag-volunteer din po siya tumulong sa establishing ng Hemophilia Association of the Philippines for Love and Service ukulele group. Saka isa din po siya sa co-proponents ng Gitara at Awit program. Ito po ang isang bagong program na volunteer work ng UP College of Music na isa po siyang program ng mga teachers and students ng guitar departments sa UP na tumutulong magbigay ng free guitar lessons sa mga UP workers po. So yung mga admin workers at saka yung mga ibang office workers ng UP. At recently din, noong 2019, I believe, natapos din ni Sir Eman ang kanyang Masters in Music Performance from the Illinois State University. So, welcome back, Sir Eman. Thank you, Tiki. So, maraming salamat po, Sir Eman, na pumayag kayo sa interview na ito. And thank you for sharing your time with us today. It's an honor din. Kasi at least na i-share ko yung insights ko sa inyo. So, about yung project niyo dito sa MUP 194. Opo, sir. At sana po yung makatulong yung mga insights na to, if ever, hopefully, sa mga baka kung may magbago sa education system, makatulong ang mga insights na ito and experiences. Yeah. So, siguro short kamustahan lang po bago natin umpisahan ng interview. Kamusta po, Sir Eman, since malapit na po matapos ulit ang isa pang semester? Sa ngayon, okay naman. Maraming may mga challenges. Pero marami din akong bagay na natutunan. Tsaka maraming lalo yung sa ngayon is nagsimula sa pang second semester natin to. So this is something na balang araw ay magagamit nila din online learning na sa tingin ko ay hindi na to parang mawawala sa atin sa may bagong karanasan natin na mangyayari sa ating lahat sa atin. So ako sa ngayon ay medyo marami naman challenging na nangyari at saka marami akong natutunan. Yan lang. Okay. Yes. At recently din nga po, sir, di ba may na-mention yung CHED mismo na balak na nilang ituloy yung parang blended system na ito. Yes. Yeah. Yun nga, yan. So, siguro, yes, baka yun na mangyayari kasi since nandito na siya, pwede natin gamitin at pwede natin idagdag sa ating kurso. Tapos, at the same time, para hindi naman masayang din yung natutunan nating bagong teknolohiya sa bagong knowledge about this online learning. Sinasabi natin online learning. Yes. So, may mas maganda nga talaga na hindi natin tanggalin ang itong sistema kundi i-adapt natin. Apo, sir. Tama po yan, sir. So, ngayon po, punta na tayo sa ating mga interview questions tungkol sa online learning. Ito po ang set of questions na binibigay namin ng group ko sa lahat ng interviewees namin. So, lahat ng mga interviews na mapapanood nyo at napanood nyo ay mga base dito sa mga questions na to. So, tuloy na po tayo. So, ang first question po natin ay,
How has teaching guitar online been these past 2 semesters? So, sa case na to, my students and I are still adapting to the new setup, or what we call new normal. So, fortunately, the strings department has been continuously working on the class and exam guidelines. And these guidelines aid the students as well as the faculty members to improve our synchronous and asynchronous class. So, that's it. So, masasabi niyo sir na parang stressful pa rin siguro naman po ang sitwasyon natin, pero pakiramdam niyo po ba nakatulong po yung mga ginagawa niyo na bago dun sa estudyante at sa mga guro? Yes, yes. I will not think as stressful, but it's as I think I will think. Sasabihin na natin challenge siya, challenge. So ayaw magbanggit ng word na stress kasi medyo yan, may mga bagay natin hindi kontrolado, tama, di ba? Yan ang mga bagay na kailangan tanggapin natin and nandyan na siya. So challenges na lang, sabi natin. So yes, nakatulong to para sa mga student natin at saka sa teachers din. Yung lalo yung guidelines na ginawa ng department din. So, thank you po sir. So, moving on to the next question po. Kamusta po ang teaching ng practical at technical skills through online learning? So, yeah, sa remote setup kasi medyo mahirap i-assess yung mga estudyante natin on the spot or spontaneously. So, one thing to do that is to check their pieces both in asynchronous and synchronous method. This way, I can examine the technical and musical aspect of their performances. Nagkakaroon din so ano pong nangyayari po sir kapag may issues sa synchronous mismo? Yes, una-una yung internet natin, unstable internet. So yes, yan ang pinakauna talaga. So hindi natin maasahan yan. Pero hindi natin kontrolado din, yung sinasabi ko din. Hindi natin kontrolado yan. So yes, pag synchronous kasi minsan nangyayari, hindi natin narinig or naglalag, latency din, sinasabi natin latency, or naglalag, or minsan ang sound system or microphone na ginagamit ng student ay hindi ganun kaganda. Or mismo yung microphone ng laptop ko or sa headphone ko ay hindi ganun kaganda. So one way to alternatively pwede natin gawin to is to record. Doon ko ma-check yung skills and musical aspect. So that's the closest part na makita ko yung musical aspects or technical aspects ng student. So sa ngayon kasi yan ang pwede natin magamit. So mahirap po talaga sir kapag puro synchronous lang yung ina-attempt. Kailangan po talaga may asynchronous aspect. Yeah. Base sa internet fanatism. Oo. So, status natin. Sana in the future mas maganda yung internet na ma-provide sa mga estudyante at sa mga guro sa Pilipinas. Hindi lang internet pala. Pangalawa pala, yung una, yung setup din ng environment nila. So, may mga bagay na hindi natin hindi natin hindi unlike sa school, nandun sa school lang sila. This one is nationary, may walang kuryente. So, or bumagyo, bagyo, same na sa face-to-face. Walang kuryente talaga, wala talaga, hindi sila makapasok talaga pag walang kuryente. So, yes, yun ang mga bagay na medyo mahirap sa synchronous. So, yes. On to the next question po tayo. And what is your opinion on the effectiveness of online learning when teaching guitar? Tingin niyo po ba epektibo po ang online learning sa ating pag-aaral at pagtuturo? Yeah, yes. And ang kanta dito is first is we have to define effectiveness muna. So to define the effectiveness is about the capability of the desired result, right? So this desired result depends on the context of the situation. So my mindset should or must adjust to our existing conditions and what is available.
and what is available. And if I continue the face-to-face method in an online setup, I think the word effectiveness will not work in an online setup. So, again, so to be effective, one must work on a new arena, which is online learning. So these guidelines must be set. So teaching guitar online will be effective when there's a class guidelines, a new guideline. So that guideline should be focused on online setup. Yeah. So yes, I think it's effective pa rin siya. Opo, sir. Mabuti naman po na yun po ang nalaman niyo kasi tama nga po kayo na hindi dapat kapag nagbago yung sitwasyon, hindi pwedeng same yung mindset, same yung iniisip kasi syempre nga yung mga situations natin nga iba't iba. Yes. Tapos hindi pwedeng kailangan magbago talaga para makatulong sa guro at sa estudyante. Yes, kasi pag pinilit natin yung face-to-face, either ma-confuse tayo kasi hindi na siya mag-work eh. So kasi lahat tayo, aminin natin halos lahat tayo sa atin ay trained to be face-to-face teacher or face-to-face students. Hindi naman din pinili ito eh. So pero pag hindi tayo nag-adjust, medyo mako-confuse tayo or something na ma-discarril tayo sa mga bagay to. So para sa akin is gawa tayong bago. Yes, gawa tayong bago or i-adapt natin yung bagong i-accept natin yung bagong sitwasyon nangyari. And pag-adapt yan is gumawa tayong bagong setup or bagong guidelines para sa current situation natin. So, which is diyan natin malalaman kung effective siya. Thank you po, sir. So, itong sunod na question, medyo connected po siya at sa nasabi niyo pong sagot. Do you think students are improving more through online learning compared to face-to-face classes? Compared to... that one is compared to face-to-face classes. This one, in my perspective, face-to-face classes is somewhat different from online class. Yan lang laging sinasabi sa utak ko. I don't want to compare both method in the sense of student improvement. It's not something na parang I cannot say it's one is better than the other. It's not. Yan ang sabi. So, for improvement, yes, may improvement in the sense na online learning is a sense of desired result. Yes, nag-improve yung mga students natin. May minsan nga, may iba mga students na sobrang nagugulat ka, ang galing pala dito sa, like you. na hindi ko nakita before na, oh, galing ito. So, naging student kita. So, yes, parang may iba pa pala, maliban sa gitara, may iba ka pang hobby na hindi namin nakikita na which is medyo related pa rin sa music. So na magagamit mo balang araw para mag-graduate nyo, di ba? Yes, yun ang nakita ko sa iyo. Like, yeah. So pag i-compare ko yung both face-to-face and online, I don't think na maganda siya i-compare kasi different talaga siya eh. Sa akin, iba so yung siya. Different nga din po yung extraordinary situations nga po tayo. Yes, yeah. Hindi yata maganda yung comparison na gano'n. Since, katulad nga na sinabi niyo, sir, madaming ang magandang nangyayari din sa sitwasyon ngayon. Tulad ng mga, katulad nga nasabi niyo, yung mga hobbies, may mga bagong skills na natututunan yung mga students ngayon. Natutunan na sila kung paano mag-record ng maganda, kung paano i-angle yung camera, yung lighting. Yeah. yan yung medyo natuwa nga rin at saka natutuwa ko minsan natututo ako sa estudyante ko. So something na galing nito parang paano kayo nagawa to, parang naisip ko para ako yung natuto, hindi kayo so naging instead na ako yung teacher, pero yung both ways, pwedeng two-way yung learning natin dito sa student, diba? Nagiging mutual benefit po siya talaga yung mga klase po natin.
Ah, sunod na po na question ay, do you have ways to prevent cheating when it comes to exams and tests? Since nga 2 Yeah. semesters worth of ano na po nagawa Mm-mm. natin. Tapos meron pong mga exams yung mga students niyo po. Ano Yeah. pong may ginagawa po ba kayong iba Sa this? atin naman is performance, something na hindi talaga mahirap siya i-cheat unless na i-enhance, digitally enhance mo yung kaya, di ba? So that digitally enhance mo yung recording. So something that's the string department guidelines, gumawa kami about that. So one is to students must submit recorded videos of their required pieces a week before the exam. Then each student will go on the process of validation, sinasabi ng validation on the day of the exam. The panel members will require them to play synchronously to validate the students' recorded videos. If baka digitally enhanced siya or played as is lang. Pwedeng malaman namin yun kung di ba? Kasi makikita naman talaga siya kung nag-cheat siya o hindi. So, yan ang may pinakamaganda. So, synchronous and asynchronous na yung exam. So, validation, recorded and validation mangyayari. So parang So, sa klase din niyo po, sir. Yeah. Yeah, parang sa klase din. So, medyo mahirap siya i-cheat kasi may validation pa siya nangyayari. Opo, sir. So, ito po ang sunod na question. How have you adjusted your grading rubrics now that the department is purely in a virtual and remote setting? Ngayon na may Yes, dagdag ng asynchronous na mga bagay-bagay. Yeah. So, para sa akin naman is the grading rubrics is the least concern for me in a remote or learning setup. So, it's not the grading that should be adjusted, but the program itself should fit in the remote setup. Yun ang sinasabi ko before. The program and the guideline must be relevant to our existing conditions talaga. So, yes, kung grading lang, madali na lang yun. Pinakamadali yun. So, pero yung program, kasi dun kung may program ka, tsaka may guidelines ka, dun mo i-base yung gradings na pwede mong gamitin before. So, yeah, gradings naman, hindi na babago yan eh. Yung desired result again, yung result natin, yung product mismo. So, yes, kung may program ka na dyan, tsaka may guidelines na kayo, madali na yung grading rubrics. I see po, sir. So, on to the next question po. How do you motivate students to continue practicing despite all the difficulties of our situation? Okay. Medyo mahirap. Yes, honestly. Medyo. Yes, honestly, motivation is one of the challenges I encounter in an online class. So, talaga. So, medyo mahirap siya para i-motivate yung students when their learning environment is not conducive. Una-una yan. So, pangalawa, yung internet, di ba? So yes, how do I motivate? Then I'll just tell them to innovate. It's gumawa kayong paraan or do the best they can beyond na kontrolado nila. So, yan ang pwede kong masabi lang sa kanila. So, like, hindi ko naman pwede sabihin sa kanila na mag-practice kayo dyan, pero hindi natin alam, di ba, na ano nangyayari sa bahay nila. So, personally, so hindi rin alam natin ano yung sitwasyon nila sa bahay. Medyo mahirap kasi kahit yung mga teachers naman na nakasalamuha, same experience din sa kanila na medyo nahirapan din sila sa bahay din magtrabaho. Which is hindi talaga siya hindi siya conducive, lalo yung pag hindi conducive yung bahay niya. So, lahat naman tayo ganun eh, may problem. So, sinasabi ko na rin sa estudyante ko yan, na lahat tayo nahirapan dito, pero lahat tayo gagawa ng paraan. Yun yung gusto ko sinasabi lagi. Maganda po, sir. So, as a UP student, yan ang dapat. Yes, yun talaga yung pwede natin magawa lang. Kailangan pa dayon. Yes. So, sa sunod na question po ay, what was your process in learning how to teach online? How difficult was the change? Naka-cope po ba kayo agad or medyo matagal po yung transition para maging komportable sa online learning, parang ganun po?
Yep. Uh, le- ang maganda dito sa department namin is before first semester started, um, nagkaroon ng meeting yung strings department. So nag-brainstorm kami na yun nangyayari. Led by Professor Nathan Manimtim, siya yung department chair. Along with nagkaroon din ng string tech committee o tech committee na kasama ka din doon, kasama ako doon. So nag-brainstorm kami lahat, pati yung mga colleagues namin sa kung paano yung ano yung sitwasyon mangyayari. So after this suggestion, all their suggestions concluded, we came up with the strings department class exams and guidelines. Yun nangyari. Which is very effective naman, practical to the teachers and students. So medyo madali na sa akin. Hindi, nakakope talaga ako na madali lang. Medyo sundin mo lang yung guidelines. That's it. Guidelines. So sa student din gano'n din. Sundin mo lang yung guidelines. That's it. So medyo madali na, di ba? So hindi kami nahirapan agad. Hindi ko alam pero alam ko sa mga students ko is hindi sila nahirapan. Mag-upload lang sa videos. That's it. Then we'll do the synchronous lesson. So mag-check namin, magsusulat ako ng comments. That's it. Diba? Parang mas maganda pa nga siya eh. Naging maganda pa siya kasi pwede ko siyang gamitin balang araw sa face-to-face class. So, di ba, pwede kong, pwede pala ito. May dagdag ako sa next method ko sa face-to-face. Na pwedeng asynchronous and synchronous. So, mas natututo na yung mga estudyante, mas marami silang ideas or knowledge na iambag sa school. So, aside from the guidelines din, lagi ako mahilig akong manood ng YouTube videos. So, to complement my knowledge about teaching class online. Yung parang ganun. Mahilig ako sa mga ganyan bagay. Like yung Adam Nelly, mga ganun. So, pwede ko siyang i-share sa student ko, pwede ko i-share sa sarili ko, or hindi share sa sarili ko. Pwede kong i-gamitin ko sa online class din. So, hindi ako nahirapan agad. Kasi may guidelines eh. Nakatulong po sir yung may exact na dapat ginagawa. Yung very clear na mga guidelines po talaga. Sige po sir. Ang sunod na question po, how do you assess tone production in online classes po? Yung sinabi, sometimes yung synchronous class is not unreliable siya in assessing tone production because of unstable internet, lag, latency, or something hindi yung gadgets na ginagamit ng students mo ay hindi ganun kaganda. So, ang pinakamalapit na paraan dyan is yung i-record lang talaga. Yung pre-recorded videos is the best way to evaluate the tone production. Yun ang pwede kong makakuha talaga dun. So, yun pinakamalapit para sa akin. Tapos, nagko-comment na lang po kayo based dun sa video na yun po? Yes, yun ang mga gan. So, malalaman mo naman din kung digitally enhanced kung hindi. Kasi based sa position ng kamay. Tapos, minsan, check ko yung kuko nila kung ano yung tapos check ko yung right hand minsan. Yun ang pwede mong pinakamadali talaga na titingnan lang. Yung pre-recorded tapos sa synchronous, check mo na lang kuko. Ano ba yung ginagawa mo? Tapos ano yung saan mo siya pina-pluck. Tapos comment ako. Tapos sige, try mo lang yan dito. Ganun sinasabi ko na sa student. Sige, try mo to ganito. Baguhin mo yung kuko mo. So, kung medyo pag sa recorded videos niya ay medyo okay na, yan dyan kung sasabihin ko sa kanya, yes, retain mo yung kuko mo or retain mo yung position na yan. So, kasi di ba usually sir dun sa dating nung face-to-face pa yung classes, pwede mo talagang tutukan mismo sa klase yung technique, tapos pwede mong sabihin, ito gawin mo, tapos pag narinig mo na, alam mo na agad na kung nagawa niya or hindi. Tapos may improvement na agad. Yes. So ibig sabihin dito sa
remote learning situation natin, medyo tumatagal, no, sir? Kasi kailangan sa Oo. susunod na recording session, doon mo lang malalaman kung nabago ba niya Nagawan. kung nagawa Yeah. nga po niya. Yes, oo. Kasi yung sobrang yung oras din ng online remote setup medyo mahirap eh kasi for 1 hour hindi enough eh. 'Di ba? Parang something na uh, para sa akin hindi enough yung 1 hour kasi doon sa pag face to face kasi nakikita mo, pwede mong galawin yung kamay niya, pwede mong i-experiment, nakikita. Dito hindi eh. Sige, tingnan, pakita mo yung kuko. Minsan hirap na hirap ako tingnan yung kuko niya, paano siya. Tapos Paano sir, yung niya, quality di ba? ng camera mismo. Yes, exactly. Quality. Tapos minsan hindi kami nakikinigan kasi sa background niya may maingay na minsan may aso na maingay or may kotse or motor. So hindi siya yan pag chinek mo siya ganun habang tumutugtog siya hindi ka makafocus din sa tone mismo production. Opo, sir. Pero buti na lang nagagawan pa rin ng paraan kahit ganito yung sitwasyon po. Yeah. So, sunod na po tayong question. Do you think you are able to provide a full learning experience for the student compared to face-to-face classes? Yes, simple lang. As I pointed out before, face-to-face classes are different from online classes. Yun lang lagi ko sabi. So, I cannot say one is better than the other is not. I think, I was able to provide the total learning experience for my students in the context of their remote setup. So, yan ang gusto kong masabi lang. Sir, mahalaga po nga talaga. Kasi paulit-ulit nga po sinasabi na mahalaga talagang intindihin natin yung sitwasyon, yung context mismo ng mga both teachers and students nga po. Kasi kung ipipilit natin na face-to-face pa rin tayo, yan nga, yung sinabi ko, baka confused ako or baka wala tayong yung desired result is hindi natin ma-achieve mismo. Opo, sir. Ito po tayo sa sunod na question. Are there any changes in your teaching methods because of the remote learning situation or have they remained the same? Ito yung sabi ko, I don't think my teaching method changed, but rather augmented or diversified. So nadagdagan pa instead na nagbago. Hindi ayaw ko sabihin na nagbago. Nadagdagan pa or nag-diversified. So may method ako for face-to-face, may method ako for online. So that's medyo maganda siya present. So I learned a new things or methods of teaching guitar because of this remote teaching or remote classes or remote setup. Yun yung pwede ko ba. So yes, nadagdagan instead na nagbago. Nag-expand lang po yung repertoire or yung arsenal of skills niyo po, sir. Yeah. So, yes, yun ang word ko. Yun yung pwede ko masabi. Diversified yung method ko. So, unlike before na nakafocus lang ako sa face-to-face, ito, face-to-face lang. Yan. Tapos ngayon, may remote learning, remote setup, or online learning. Gumawa ka ng panibagong guidelines, panibagong technique, or panibagong method. So, instead na binago namin yung before, dinagdagan namin. Or dinagdagan ko. Ito yun ang pwede ko masabi lang. So, Apo, sir. Na-mention niyo po earlier na pag bumalik, na-mention niyo po earlier na nadagdagan yung gusto niyo gamitin yung mga bagong innovation sa pagtuturo niyo, sir. So, ibig sabihin, sir, pagbalik ng face-to-face, gagamitin niyo pa rin po yung mga bagong mga guidelines or yung mga bagong mga ways of teaching niyo po, sir? Yeah, baka maaari pwedeng gamitin. Pero sa ngayon, hindi ko masabi ngayon. Kasi hindi natin alam paano yung back to normal tayo or yung back to face-to-face is same pa rin or
Pero sa tingin ko, oo, mababago talaga siya. Magkakaroon talaga ng panibagong method na siya. Doon ko malalaman. Hindi ko masabi pa. Kasi wala tayo dito sa sa face-to-face. So, Okay po, sir. pero baka kasi i-assess ko muna yan kasi baka instead na nakatulong makasira siya. Laging ganun eh. Kailangan mo i-research muna. Kailangan ko pag-aralan muna bago ko siya i-apply. Yes, tama ka doon. Baka lang. Maaari kong gagawin. Pero kailangan mo ng masinsina na research or bago kasi baka instead na makatulong makasira siya. Okay po. Apo, sir. Tama nga po na kailangan talaga yung research. Kahit na pagbalik na sa face to face, baka may nagbago na talaga sa ating mga education system. Yes. Mga ganun. So, ito po ang ating last question po, sir. What is your advice for students and teachers for the online setting? Siguro yung insights niyo lang po or advice niyo po. Yeah. Yes, kung naman ako, consistent naman ako sa sinasabi ko before, sinabi ko. So, yun lang naman. Basic, generally, my advice for students and teachers for online setting is maybe instead of compelling your face-to-face learning and method, maybe innovate on a new gumawa ng bago, but at the same time acquiring the similar desired results. Yun sinasabi ko. So, yung result ay nandito lahat. Ibahin mo lang yung method. So, nandun na, hindi nagbabago yung result. Yung method lang is ibahin mo. Hindi, para sa akin is, wag mong i-apply yung face-to-face kasi magkaiba talaga siya. Pero yung result, same result kayo, pero yung process is different. Sir. Maraming salamat po, sir. Yun na po ang ating mga questions for the day. So, once more, thank you po, Sir Eman, for your time and for sharing. Thank you, DTK. Thank you for sharing your valuable insights regarding the online learning situation. May gusto pa po ba kayong sigurong final message na idagdag sa ating mga manonood? Ayun, may final message. I think yan lang siguro. So yes, salamat sa lahat sa panonood o pakikinig sa ganitong programa. Saka sana mag-ingat tayo sa lahat. Lalo sa ngayon na medyo mahirap na sa panahon na ngayon, pandemic. So, be safe. Saka, magkano lang kayo. Innovate or learn new things. Maraming salamat po, Sir Eman. Sa ating manonood, maraming salamat at ingat po tayo lahat sa kasalukuyang panahon. So, maraming salamat at paalam. Maraming salamat. Paalam.